nurse sa cardio na walang stethoscope. Bye-bye daw. Bye-bye na to, Mami! Ano ba yung mga dapat kong i-watch out? Kasi yun yung very important, di ba, in our assessment. Hey everyone! Welcome back to another day in the life of an immigrant nurse. And yes, official na first duty ko ngayon sa hospital. So, I am getting ready para naman hindi ako magmukhang mas pasyente pa kaysa sa mga magiging pasyente ko tonight. What I'm feeling right now ay medyo kinakabahan. Siguro normal lang naman yun kapag when you start sa work. Lagi ko pinag-prepare whenever I start into something na mapunta ako sa isang lugar is sana I will be surrounded with good people. People who will guide me para makapag-adjust ako ng mas mabilis and for me to learn more, not to be bullied, ganyan. Especially, I am a foreign nurse, so hopefully maging okay ang lahat when it comes to my preceptor. Especially sa aking case, I am just a part-time employee. Iba yung preceptor ko this week and iba yung preceptor ko next week dahil I requested for a different schedule for next week dahil hindi yung schedule namin ni Ma'am. Magkaparehas kami ng duty and hindi pwede. So, if you're wondering paano yung schedule namin ni Ma'am, the good thing is we are in the same company but not the same unit. They have access naman daw sa schedule, so para at least makita nila kung pag mag-schedule ay hindi kami magkaparehas ng schedule. And then, kasi sinabi ko na for childcare, ganyan. Yung unit ko yung mag-adjust kasi ako yung part-time. So ngayon ay ang dami kong kailangang aralin. This is a new unit for me. Med-surg pa rin naman siya, but this is cardiac acute care. So, dami kong modules, guys. As in, wala pa ako sa kalahati ang natapos ko. Wala pa ata sa 1/4 ang natapos ko. And ilang oras na akong nag-aaral. Medyo mahirap siya sa process na I need to learn a lot of things. And of course, new adjustment. I just got back from, maternity leave. 1 year na maternity leave. So, ang dami kong aaralin. I need to be more fluent with my language again, with my English. So, yun pa, isang adjustment. Kasi of course, when I was home, wala naman ako kausap na English. It was just me and Mishi and Daddy. Tapos hindi naman kami nag-i-English lagi. We still have family time. Pero si Daddy minsan nagpipick up siya. Nangangailangan kami, sis. Hala, tumutubo na yung madami kong hair. So, di ba problem ko yung hair loss? I don't know if I've mentioned it, pero sobrang problema ko yung hair loss for the past few months before we moved here and up until we moved here. And then I found something that helped me with my hair loss. So, share ko lang para sa mga kagaya ko na may hair loss. This is just a product from Walmart. This is the Equate. Ganyan siya. And this is the Minoxidil Topical. Lalagay mo lang siya sa scalp mo. Kaya ang daming tumutubo na hair ko. Hi, my paningning! Mishi is here. So, ganyan lang siya. Gusto ko sana yung oral para, kahit mas effortless yung oral. Kaso daw kasi sa oral, general siya. So, kahit sa part na ayaw mong may tumubo na hair, may tutubo. Possible na may tumubo. Diba nga nagpapa-laser ako ng hair ko sa ibang part ng katawan ko. So, I don't want the oral. Pag-isang ko na lang to. And it's effective, guys. As in, 1 month pa lang, ang dami ng tumutubo na hair ko. Dito yan. Samahan nyo ako today sa aking pagpunta sa work. Di ko kayo masasama sa hospital. Bawat siya, guys. Alam nyo naman dito, HIPAA violation and all of that. So, i-update ko kayo later. Ginawa na ako ni Daddy ng mapa ko kasi hindi ko na naman masyadong maalala, sis. Kung anong floor, yung dapat kong pindutin sa elevator kapag sa parking ako, dun sa Green Tower, ganun. Ayun, hanapin ko pa kung nasan yung mapa na ginawa ni Daddy. Ito na yung ginawa ni Daddy na mapa ko. Kaway pa kami kanina. Hindi niya kasi ako kino-confirm agad. Gusto ko kasi kapag naisip ko na, kung i-confirm mo na, kung yun. Wait lang, ganyan pa siya. May pa-suspense pa siya. So, si Daddy yung in charge ngayon, guys, sa pagkain. Bumangon lang ako para kumain na. So, siya yung nagluto ng dinner namin, tsaka ng baon namin, pero nakalimutan niya magsaing. Sumuti na lang may sinaing ako kanina na for lunch. So, yun yung babaunin ko. Yun yung kinain namin for dinner. Ang pasaway mo, anak ko. That's mommy's map. Baka mawala si mommy mo. Fired ako agad, late. So, siya ang in charge, nagluto at naglinis na din siya ng bahay. And lalabas din daw sila ngayon. Pagkaalis ko. Wow, parang bumabawi ka ngayon ah. Bumabawi si daddy mo ah.
Nakita na niya kung ano yung routine, ginagawa na rin niya yung routine. Kasi sa amin guys, so kung siya yung nagwo-work, kahit nung nasa supos pa lang kami after dinner, liguan na si Mishi, ganyan, maliligo na rin ako, kasi nga bata pa siya noon, so she doesn't understand na kapag wala siyang kasama, ganyan, sa bahay. So dapat nandun pa lang si daddy sa bahay, maliligo na rin ako. So ganun dati yung routine namin. So ngayon si daddy, gagaya-gaya, naka-run na din siya ng dishwasher, naka-vacuum na din siya. So, we are good. Lalabas na din siya ni Mishi. So, ganyan yung mga activities namin. Pag si Mishi, siya din yung nilalabas ko din siya kapag after ng pag-alis ni Daddy. What? What do you want? Gusto na niyang lumabas. You need to, change your outfit first. Muntik pang makalimutan ng badge. Importante ang badge, guys. Kasi hindi tayo makakapasok sa trabaho nang wala ito. Kasi pang badge mo sa pagta-time in, pang badge mo sa mga doors, hindi ka makakapasok sa unit na wala kang ganito. Hindi ka makaka-open ng medication. May medication ref ata yun, yung gamit ito, itong salto. Ayan. So, madaming gamit yung badge. So, kailangan talaga natin yung badge or else babalik tayo dito para kunin. Naganyan na ako sa horn twice. Tapos charge nurse pa ako. So, bumalik talaga ako noon. Kaya pinapadala ko kay daddy dati. Muntik ko pang nakalimutan magdala ng gamit. Ako na ang nurse sa cardio na walang stethoscope sa first duty. Hala, buti na lang talaga. Naalala ko. Nandyan lang, buti na lang, andyan lang sila. Ito yung aking report clipboard for now. Ito yung binili ni Dada. For me, diba? May holster pa siya na binili. Para sa aking stethoscope, para ganyan. Oh, and then, I brought my binder. Itong mga green tabs, ito yung mga kailangan kong ibalik sa educator ko. After yung mapirmahan, dapat magawa ko yung mga skills dyan. Aside from the modules that we have. Parang wala, may battery ba yun? Hindi ko pa ata nalagay. Hindi ko nalagay. Bigyan mo ako open light. Ayan, dito pala. Di ba may supot-supot pa kasi? Ilan ba ang magiging pasyente ko? Siyempre, 4. Bakit ito lang guard ang print mo? Yan, first duty, nagkikiprint na sa printer ng ospital. Pwede. Paya. Let's go na! Bye-bye daw. Bye-bye na to, mami! Ang dami ko namang hawak. Bye-bye, I love you. Mami na! Hug mommy first. Hug mommy! Bye-bye na, daddy. Bye. Good I luck. love you. Where's my susi? Bye-bye! Love you! Alright guys, so I am now in the parking area and hopefully mahanap ko yung unit namin. Wish me luck. Let's go! Alright guys, so we are done with our first shift, night shift na here. So I'm just gonna go home and then just make a quick update when I get home. Alright? Painit ko na lang kung ano yung baon ko. Na-experience ko na mag-tanggal ng CR band at mag-assess, tanggal ng air. Pero nalilito lang ako kasi hindi ko makita kung nasaan ba yung air. Pero pinakita naman sa akin yung parang balloon niya. Mas simple cases yung sa amin. Pero, hindi mo masasabi daw na mas chill. Kasi most of the patients daw na napupunta sa amin mga ambulatory. So, medyo more needy sila kahit yung case nila hindi gaano. Hey guys, so I'm home and kakailan ko ng breakfast before I take a shower. Ganito talaga yung ko. I'd rather not eat dinner, pero kailangan ko talaga mag-breakfast kapag dumating na ako ng bahay. Kasi ito yung parang dinner ko na. So, mga ginawa kanina, or kagabi, nag-TR band, nagtanggal ng air from TR band, nagtanggal ng TR band, nag-assess ng
site, glucose check, kasi iba yung glucometer nila. Yun talaga yung glucometer na ginagamit na nadadiretso na siya sa Epic. So, different siya from what I used to use. Tapos yung Alaris, bago din yun sa akin kasi hindi Alaris yung gamit namin, and yung Alaris nila ay connected din sa Epic, which is parang kaka-pilot lang nila nung Epic Alaris integration last week. Nag-report na ako kanina pero yung easy patient lang yung ni-report ko. Yung nag-receive na nurse was just an easy nurse din. So far naman, ang comment ng preceptor ko ay I'm doing good. Okay daw yung mga assessment ko. On point naman. Na okay naman sa flow. Tapos tinanong pa niya ako, okay ka lang ba sa akin? Am I too controlling? Masyado bang over-information yung sinishare ko sa'yo? Baka alam mo naman na itong mga to. And sabi ko talaga, I like what you're doing kasi I need a refresher. Kasi everything is new. Parang hindi ko na nga alam mag-assess. Pero talaga palang kapag ganun, ma-refresh ka rin talaga. Ma-remember mo din talaga yung mga gawain mo dati. Mas dami kong checklist pa kasi na kailangan i-check ng preceptor ko that I need to give to the educator. Dapat matapos ko lahat ng yun in 3 months. And then she asked me, ano pa yung mga gusto kong magawa or ma-experience. And sabi ko, I like to experience more cardiac cases, like procedures that you usually do here. So like, for example, yung mga TR band, kasi never pa ako na ganyan. So, try daw nilang mabigyan ako ng patient tonight na chest tube patient. Tapos, nag-change dressing kami. Medyo madali siyang aralin. Siyempre, easy yung mga pasyente pa namin kagabi. Pero what if ang mangyari is yung, parang yung pasyente nila kagabi, nagtawag sila ng rapid daddy, tapos ang tagal dumating ng rapid. Parang sabi pa nila, parang hindi rapid tong mga rapid. So far, alam ko naman yung iba na. Parang na lang siya, review. Oh, may pre-op din pala kaming patient, daddy. 5 days ago pa dapat siya makabbage, kaso nag-eliquis kasi siya. Nung na-admit siya, naka-eliquis siya that day. So, nantay pa nilang mag-wear off yung Tapos yung mga pasyente ko last night ay 2 patients out of 4. Hindi sila English-speaking patients. So, kailangan ng interpreter lagi. So, iPad yung namin kasi wala kaming in-house interpreter dun sa isa. Lalo na yung Indian na, ano yung language niya is Gujarati, something like that. Pero yung Spanish, yung aide namin nakakapag-speak siya, so she can communicate. Pero when it comes to legal, we really need the interpreter. Pero may iPad naman sa mga rooms, so magaling yung preceptor ko. Gusto ko yung ginagawa niya, parang bagong graduate ako na nurse. Explain niya lahat, pero I like it that way. Hello guys! Time check. It's already 5:46 p.m. and I'm already getting ready para sa second shift natin for this week. Second shift para sa panibagong career natin sa buhay. Bilang isang nurse na nagbabalik after a year of being out sa trabaho. A year of staying at home with the baby or with the fam. So my goal for tonight is to learn more cardiac procedures, cardiac related assessment para for me to experience more of it. I told my preceptor last night when she asked me like, what's your plan? What's your goal for tomorrow night? Ganyan. What do you want us to do tomorrow night? And I told her that I want to be more exposed on some procedures that you guys do here, paano yung mga assessment, because I think that's my weakness. But she said that my assessment last night was good. It's like how they assess their patients. Kasi same lang din naman kasi sa Epic, guys, yung assessment. Pindot-pindot mo lang naman. Ganun lang din naman nun yung namin. You know how to assess for edema, you know how to assess for pulses, for heart sounds, with the cardiac rhythm. Okay naman, kasi easy naman yung cardiac rhythm ng pasyente namin. May AFib kami with flutter, my Brady. It's not really that hard last night, but she said that it's not always like that. So we were just lucky last night because we have a really easy night. Also, tomorrow morning I will do the report kasi gusto niyang makita on how I do my report, which is yun talaga yung ayaw ko. I don't like talking to people. That's why I like working nights. But of course, you still need to talk to your patients. You still need to talk to your colleagues, especially during the report, hand-off report.
That's why I need to study the past history of my patients, yung mga like the updates, ano ba ang nangyari na during our shift, during the previous shift, kung ano yung mga bagong assessment namin, if we call a provider. So last night, I talked to a provider as well, just to cover our tail. Nireport namin na yung patient namin is AFib siya, so nag-brady pa siya, and may konting flutter. So, okay lang naman sa provider, but at least we notified them, just in case, diba? Halika na dito! Sino ka pwede filter cabin filter? Mishi! Mommy's going na. Bye-bye! I love my bunny. Tingnan mo na naman yung mga coffee pads. Yeah! Yung charge mo dito, i-activate mo ito ako? Ako na i-activate ka sabi. I love you! Nag-numbling ako. Oh, tapos pinakita ko dun sa preceptor ko yung ginawa ko. Oh, it's so cute! She's so sweet! I love my bunny. Bagang-baga, ay, di na mag-nalang ng floor ko. Does he work here? Iya ako na nagawang baga kung saan. Does he work here? Well, paray tulog ti ko lang po. Paray tulog ti balog ko. Mamimiss ko na naman kita. I love you. I love. Piling ko din yung fix ako. Ay! Mabay na garod. Alis na ako, daddy. I love you. Hindi na. Ayun, outros, oh, daddy, oh. Ay, mabay na. Bye-bye. Sali ka. Ika na. Sali ka sa lalab namin. Lalab ka namin ni dada. One more time. Malalab ka namin ni dada. Tawa naman siya. Let's go. Magloloy ka na, ah. Want to match. Hello everyone! Update regarding my first week of work, of going back to work as a nurse here in the USA. Hindi na ako nakapag-update yesterday when I finished my work kasi nagmamadali kaming umalis dahil may appointment ako sa Gwinnett. I want to share para siguro maano nyo din kung ano yung mga pwedeng expectations nyo when it comes to orientation when you reach the USA para sa mga papunta dito. So yun nga yung ginagawa is may preceptor, and then ang kagandahan lang kasi sa hospital na to, they will really want to know what's your plan, what's your goal, ganyan. Actually yung educator ko ay meron pa siyang nilagay na space for your goals for the day, goals for this week, ganyan, na pwede mong ipakita sa preceptor mo para malaman ng preceptor mo kung ano ba yung mga gusto mo pang matutunan. Though may self-assessment kami doon sa mga ini-initialan ng preceptor, hindi ko kasi nagawa yung self-assessment. Hindi ko na-realize na meron palang self-assessment yun. So, kailangan mo kasing i-score yun kung alam mo na ba, kailangan mo pang matutunan, ganun. And my preceptor, she's just 25 years old. And mas madami pa akong experience sa kanya when it comes to different kinds of cases. Pero dahil sa cardio siya, I think, ICU and cardiac talaga siya, she knows more than me when it comes to that. So even though mas matanda ako, mas madami na akong years of experience on her, I am very open-minded na, hey, teach me how to do this. I always tell her, kasi parang inaano niya na, hey, sabihin mo sa akin if I'm hovering too much, kung masyado kitang kinokontrol too much or what. Tapos lagi ko talagang sinasabi na, no, you're doing great. I'm learning a lot from you. Gusto ko yung style mo ng pagtuturo kasi parang meron pa rin akong pagka-passive na minsan hindi ko pa rin nasasabi kung ano yung gusto ko. Pero this time talaga, I see to it na dapat aggressive ako. Sabihin ko kung ano yung gusto kong matutunan, gusto kong malaman. Kasi hindi na to yung bara-bara lang na unit. And cardio was my weakness. Back then, when I was still in the nursing school, parang natutunan ko lang medyo mahalin ang cardio. Nung nakarating na ako ng US dahil dito,
yung med-surg namin, yung med-surg na pinag-workan ko, med-surg tele siya, considered siyang ganun, ay meron kaming mga telemetry patients. So, you really need to learn how to read the EKG, how to read the rhythms, ganyan. Interpret mo kung ano yung mga rhythms na yon. When I was still in Iowa, I learned a little bit about that kasi nag-lesson talaga kami ng parang ilang weeks yun, 4 weeks ata yun, na parang 1 day each week, parang half day each week, ganun. Madami akong natutunan, and of course, madami kami mga pasyente noon na nakateli. Pero yun nga lang kasi, ang mga nakita ko lang doon, AFib, degree block, winky back, yung mga ganon. Hindi pa ako nakakita ng VTAC sa awa ng Diyos, kasi kung VTAC, code, diba? So, never akong nag-code sa Iowa. Ano ba yung mga dapat kong i-watch out? Kasi yun yung very important, diba, in our assessment. Ano ba yung mga kailangan kong i-assess, i-watch out for? What are the things that I need to report? Who are the people that I need to report to? Sino yung kailangan kong tawagan? Paano ko makikita kung sino yung hospitalist? Ano yung mga number na mga ganon? Sino yung tatawagan ko kapag ganitong symptoms, cardio, nephro, ganon? Kasi nga dito, guys, very much collaborative siya. So, may nag-handle ng lactic acid para sa amin. May ibang doktor ang nag-handle para sa ibang symptoms niya. So, you really need to call different people for different kind of signs and symptoms. So, those were the things that I want to be familiar na para kapag kahit ako na lang, at least I will know kung sino yung kailangan kong tawagan or what. Kaysa yung tanong ako ng tanong. May isang pasyente kami na bago siya during that time na nag-drip kami ng nitro, ng Lasix, tapos meron siyang hydralazine, tapos meron pa siyang isosorbide, tapos may parameters, saan mo makikita yung parameter, tapos dun sa ano namin, area namin, nung nag-rounds yung fellow, kasi ni-refer nga namin yung lactic, tapos medyo malamig yung pasyente, tinawagan siya nung residente, pumunta yung resident, tapos tinawagan niya yung fellow. Tapos nung pumunta yung fellow, sabi niya, di ba nag-ano kayo dito ng swan? Tapos sabi nung ng preceptor ko, no! Sabi niya, no, we don't do that here. If you want to insert swan, go to a cardiac failure. Kasi dito, yung different kinds of gamot, hindi lahat ng cardiac unit, pare-parehas ang ginagawa. So, dun sa unit na yon, hindi sila pwedeng mag-care ng swan. Kayo pwede na dati, nakaswan yung mga patients. So, kung kailangan iswan yung patient, dapat pupunta siya sa unit nila dati. Tapos, doon sa pupuntahan ko na unit, kung for example, gusto nilang iparan yung ganitong drip, hindi kami dapat nagraran ng ganong drip sa area namin. Sasabihin namin, punta nyo sa kabilang wing kasi sila yung nagde-drip ng ganon. So, doon daw sa pinagtre-trainingan ko ngayon ay medyo mas complicated lang ng konti yung ibang pasyente nila compared sa mga magiging pasyente namin. Bakit hindi ako doon sa cardiac acute care nag-training kung doon naman ako papunta? So the CACU is just a new established, newly opened unit. So yung mga nagjo-duty doon mostly ay galing sa iba't ibang units and mga float nurses. So wala talaga yung CACU sila. So parang yung batch namin, kami yung magiging first batch talaga na kami yung magiging tao sa CACU, parang ganun. So walang magtuturo sa amin doon. So pinapatraining kami sa cardiovascular yung CVIMC, basta sa CVIMC kami. So yun lang naman. Madami akong natutunan. I learned a lot from this, and yun, I still need to learn more things. I'm not confident yet, especially sa mga assessment ko. Though alam ko daw mag-assess, pero yung mga, kaya sabi ko, I want more procedures like TR band. Ano ba nga yung mga dapat kong i-assess, mga ganyan. So yun. So I hope this video will encourage you to be more excited sa pag-move nyo dito sa US. And sa mga kagaya ko na stay-at-home mom, I hope this will encourage you that it's not yet too late if you want to go back. Part-time lang ako, so family is still the priority right now. Si daddy yung full-time sa amin. Siyang bahala sa amin. Siyang bahala sa amin. Ako, para lang din, siguro hindi pumurol masyado yung yung knowledge ko when it comes to our career.
And of course, to keep my license active, that's the most important thing. Pinaghirapan ko ng ilang taon to, no? Tapos mawawala lang sa akin, magkakaroon ako ng refresher. So, it's a big no-no. Sana ma-encourage kayo. Ma-excite kayo sa mga nangyayari ngayon dito sa amin. I hope to see you guys on our next one. If you have any request na video na gusto nyong malaman, makita, let me know in the comment down below. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and hit the notification bell button para lagi kayong ma-update every time that I upload a video here on this channel. Until then, I'll see you guys on our next one. Bye!